What's going on sa inyo lahat dyan mga kabayan? Nagbabalik tayo dito sa vlog and welcome to my another vlog. Kitchi Boy, back again for my another vlog. And ngayon mga bay, gagawa tayo ng homemade DIY microphone. Yun yung gagawin natin. So karamihan ng mga bagong vloggers, yung main problem is yung microphone nila. And ngayon mga bay, gagawa nga tayo ng homemade DIY microphone kasi ang mahal nung microphone talaga ng pang-vlog eh. Hindi pa natin yun hindi pa natin kayang bilhin yun, hindi pa natin kayang bilhin yun mga bay. So ngayon, ito yung mga gamit na gagamitin. Ito yung mga gamit na kailangan nating gamitin. Ito na yung mga gamit na kailangan nating gamitin. Isang sirang earphone. Tingnan nyo, sirang earphone. Ayan. Siguro nakikita nyo naman yun. Ayan. Sirang earphone. At saka electrical tape. Ayan, electrical tape. Tapos isang malupitang sponge. Ayan, sponge. Tapos huwag natin kakalimutan tong gunte. At saka itong marker. Yan. May purpose na. Gagamitin natin yan. So ngayon magsisimula tayo sa pagputol ng earphone. So ngayon ito yung sirang earphone. Ito yung earphone ko noon mga bay. So ngayon pasensya mga bay kung hindi cleared yung mic. So ngayon ito yung earphone. Yan, earphone na sira. Ito, gugupitin lang natin dito. Ayan. So, ayan, nagupit na natin mga kabayan. Nagupit na natin yung pinakamalaki, yung sira. So, kung tinatanong nyo kung anong earphone to, isa tong Samsung na earphone na sira. So, ngayon, ang gagawin natin is puputulin natin yung pangalawa. Siya. Wala na tong purpose. So ayan mga bay. So ngayon putol na yung dalawang pang earphone. So yung natira is yung mic na lang. Kasalukuyan mo natin tong isang tabi. At maggugupit tayo ng sponge para gawing ganito. So ngayon, nagupit na natin yung sponge. Ginupit ko lang yung gilid, yung curve na ganyan. Yan, para maging cover dito. At ngayon, i-roll na natin tong sponge at yung pinutol natin na earphone. So, ayun na, tapos na natin yung i-roll at tapos na natin yung nilagyan ng electrical tape. Ayan, ginanyan ko para hindi bibigay yung sponge. At ngayon, ang gagawin natin ngayon mga bay is, yung gagamitin natin is ito yung pentel pen. So, wala na yung yung pangsulat andito na. Pinutol ko na siya kasi ang tagal-tagal niyang naputol. Putang inang to. Boy, pas. Ayan! Made na tayo. Ayan. Ayan, tapos na natin nalagay yung pentel pen sa DIY kunuhay natin. So ngayon, is lalagyan natin ito ng tape dito. Ito sa dulo na to para hindi bibigay. Ayan. Lahat talaga ng bagay is bibigay. Ngayon, tapos na. Ayan. Tapos na. Gugupitin natin to. Ito. Gugupitin natin ito. So ngayon, putol na yung marker natin. So ngayon, itong marker na lang yung gagamitin natin. Ititape na natin to ng maigi para hindi talaga bibigay. Talagang hindi talaga bibigay mga bay. So, meron na tayo ng ganito, hindi na tayo bibili ng DIY na totoong talaga
Bibili lang ako noon pag may ano ko, pag may pera na. Talagang sakto-sakto lang talaga yung allowance ko. Yan. So, wait lang mga bay, hahanap muna tayo ng cover nito. Yung pang ganon, para talagang totoong-totoo talaga. Meanwhile. So, ayan mga bay, so, may update na tayo sa, ano natin, sa homemade DIY microphone. So, ayan, may ano na tayo, may ano tayo dito sa teddy bear. Ito yung teddy bear kong pinatay. Ayan, pinatay kong teddy bear. So, pasensya sa teddy bear na pinatay ko. At ngayon is, iti-tape na natin to para talagang hindi talaga bibigay. Ayan, na-tape na. So, ngayon. So, tapos na natin to. Ayan, tapos na. So, i-flip na natin to na para maiksi. So, ngayon, na-flip na natin yan. Na-flip na natin. Ngayon, ikakabit na natin tong AirPod sa camera natin. So, yan. Kita-kita tayo mamaya. Meanwhile. So, what's up sa inyo lahat? So, ngayon mga bay, nagawa na natin yung DIY. Nagawa na natin yung DIY na... DIY elementary. So, ngayon mga bay, nagawa na natin yung DIY microphone homemade. So, ipapakita ko sa inyo mga bay kung ano na yung itsura ng vlogging setup ko mga bay. Let's go! So ngayon mga bay, nagawa na natin yung DIY microphone homemade. So ito na yung mga problema ng mga baguang vlogger katulad ko na gusto yung talagang clear yung audio nila. Sana maganda yung labas sa ginawa natin na DIY. Nandiyan na siya, nakakabit na siya ngayon sa camera natin mga bay. Sana sa pag-edit natin and maganda yung audio talaga natin mga bay. So abang-abangan ko na lang. Ito na talaga yung natin, yung main problem talaga sa pagpa-vlog. So ngayon, okay na tayo dito. So di na tayo bibili ng original na DIY microphone na higit kumulang. Sana maganda yung quality ng audio natin ngayon kasi nakakabit na siya. Ito na lang yung gagamitin natin mga bay. So maraming salamat sa nanonood ng itong vlog ko ngayon. At maraming salamat din sa 45 subscribers natin dyan mga bay. Huwag kayong mag-alala and alam ko sa sarili ko na talagang lalaki yan. Hindi pa lang ngayon. So, sa lahat ng hindi pa nakasubscribe sa akin mga bay, subscribe na kayo sa akin mga bay. So, hanggang dito na lang mga bay. Maraming salamat sa inyo lahat. Kung hindi ka pa isa sa mga bay ko, and please click the subscribe button mga bay. Click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong vlogs na darating sa ating mga bay. Huwag natin kalimutan mag-like, share, and comment below sa vlogs na to kung nagustuhan nyo mga bay. Maraming salamat sa inyo mga bay sa panonood dito mga bay. So check it out. Peace!